Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Mjanes World. How are you all guys? Hopefully we are all fine. And before tayo mag-umpisa, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, sa mga baguhan pa po sa aking channel, please consider and subscribe my channel and hit the notification bell all para always kayo updated sa lahat ng mga bagong video na ina-upload ko. Ito pong video na isi-share ko sa inyo, ito po ay isang trahedya na napakalungkot po na hindi natin inaasahan na mangyari. So, ito po ay nangyari sa Cebu, probinsya ng Cebu, Tinubdan Falls. Ito po ay nangyari sa probinsya ng Cebu, sa Tinubdan Falls. Ito po ay napakalakas na baha. I mean, ano pa siya, medyo okay pa. Yung naliligo sila doon, okay pa. And then, bigla-bigla lang bumuhos yung tubig. At napakasakit po yung nangyari sa kanila kasi akala nila na okay lang. So, ito pong video ay sa atin bilang paalala sa atin na dapat talaga kailangan natin i-check muna yung weather sa palibot natin kung okay lang ba. Kasi yung mga ganong pangyayari, example mga landslide, 'di ba? Hindi inaasahan na parang bigla lang mag-landslide. Especially kung nasa bundok tayo. So, o malapit tayo sa bundok, kailangan talagang mag-ingat. Kasi maraming mga lindol ngayon din. So, hindi natin alam na nag-shake yung lupa. So, may possibility talaga na magkaroon ng landslide. So, kailangan po nating mag-ingat, guys. At let's watch the video. Ayan, dito po sila. Umuupo lang. Parang walang mga sign na magkakaroon talaga ng hindi maganda. Kasi ang linaw-linaw ng tubig, oh. At ito po ay sa Cebu, Tinubdan Falls. Sa Catmon, probinsya po siya ng Cebu. So, ito po ay ayon sa ulat, 17 ka-members sa pamilya ang naanod sa tubig, baha. Diin tulo ang na-missing. Nakitaan ang mga patayng lawas na si Kent Jude Monterola, 17 anyos daw, samtang padayon gipangita ang duha pa ka-missing. Ang kaning trahedya na hitabo atong September 26. Mga launa sa hapon. So, mauna ang pagkuan sa tubig. Diyos ko. Medyo hibalaan ang kuan. Mga panghitabo sa always lang yun magkuan. Always lang yun maniid sa panahon. Naluoy ako sa kanang usawa ng tentaw. Masyag. Gusto niya mo kuan dito sa tabok pero di siya makahimo pagtabok kay kakusog sa tubig ko.